Pinoy Bus Driver TV. Kasi po nasa bagyong nasa bus yung charger. Yeah, hindi namin ikaw nasa harapan na sinabi ko. Hindi ka nag-charger, hindi ka narinig. Hindi po, hindi naiwan sa bus yung Kagabi lang, sumabog yung pumutok tuk. Dalawang beses, dalawang kilo siguro sumabog dyan. Pero po sir, ganito tayo sa Matnog, Bicol, palabas tayo ng fair. Northbound John 16 alas 10:39 tanghali na po sila. Salamat sa mga taga-Matnog kay Jason Z. Tayo sa lugar mo, ikaw bugset. Ito sa ating mga pasayaro dyan. Magandang tanghali. Mga waray sa Kabisaya. Dito sa barko kami. Okay lang ba ang lamig ng aircon natin dyan? Okay lang? Malakas pa yan mamaya. Hindi, nakalaw lang kasi yan. Saka pinaobserbahan ko kasi bagong palit ng aircon compressor.
Lumabas siya kung may kulit doon sa payak. Hindi siya kumain, nahiya nga daw siya, wala tayo. Kaya nung pagdating natin, nandun siya sa payak. Nakala ko pa market ka na. Kaya tinawag kasi ako ni ate, nahiya naman ako kumain, wala kayo. Lumabas lang ako. Kaya inumintay niya tayo.
lingkuran. Wow.
Buhatan, susunod. Northbound. Eskwela na sila.
driver sir. Northbound. Diretso na Maturias, lusot din ang Gubat, Kerosene. Pag kumalawa ka dyan, yan ang isintro ng sumunod. Diretso na tayo ba talaga na yung Puerto Manila. Nakakapag sa euro kung ito. Kanina na yan, ito na eh. Alibanan. Yan, dito na tayo manangalian. Doon na tayo magmarinda sa Libanan. Sige po. Kaya ba tayo kain?